Nagkakaroon ng layoffs ngayon sa iba't ibang kumpanya sa loob at labas ng bansa dahil sa pandaigdig na pandemic na COVID-19 o coronavirus. Dahil sa lockdown, hindi kumikilos ang mga negosyo at maging ang mga tao ay hindi lumalabas sa kanilang mga tahanan para magtrabaho. Tinataya ng Department of Labor and Employment o DOLE na aabot sa 1.2 million Filipinos ang apektado dahil sa COVID-19. Pero according sa Trade Union Congress of the Philippines o TUCP, pinakamalaking samahan sa labor at industry, maaaring umabot pa ito sa 4 na milyong Pilipinos. Karamihan sa mga trabaho na lalagay sa panganib ay may kinalaman sa tourism industry at ang mga empleyado ng cruise ships. Malaki din ang epekto nito sa mga overseas Filipino workers. At karamihan sa mga OFW na naapektuhan dito ay nagmula pa sa Amerika, Europe at Middle East. This is Robert from Lessandra and Calamba reporting. For our impact number 2, buyers might hold off purchasing a property. So maaaring ipagpaliban ng ibang buyers ang pagbili ng property dahil sa uncertainties na dala ng virus outbreak. Pero hindi ito nangangahulugan na hindi sila magpapatuloy sa pag-invest. So may dalawang major purchasing decisions when deciding to buy a home. So first one is the consumer confidence and the second one is the job security. So as the COVID-19 pandemic continues, yung mga nag-iisip na kumuha ng bahay are likely to put their plans on hold for a while dahil sa financial hardship na kinakaharap nila due to COVID-19, katulad ng job loss at walang income. So, as unemployment goes up, ang job insecurity take place. So, iniisip ni buyer, paano siya makakapagbayad ng monthly kung wala siyang source of income? So, para naman sa ibang potential buyers, COVID-19 pandemic has forced them to move housing decision further down to their priority list. So, mas pinipili nilang i-save na lang muna yung pera nila at i-prioritize yung pagbili ng pang-araw-araw na pangangailangan hanggat sa magkaroon ng slowdown ng spread ng virus at magkaroon ng clarity sa economic outlook. This is Leo Balmes from Lessandra, Batangas, reporting. Buyers suspend and delay their payments. As families and individuals across the country who are experiencing financial hardship due to coronavirus, lawmakers have asked banks and other businesses to allow late payments, such as mortgages, loans, and other bills para makatulong sa mga Pilipino cope up sa novel coronavirus pandemic. Unintended consequences na nakakaapekto sa financial conditions ng public ang naidudulot ng pandemic na ito, lalong-lalo na sa mga workers na no-pay, no-work scheme. Ang ibang customers naman ay takot lumabas at pumila sa mga banks at payment centers para mag-settle ng kanilang mga monthly dues. This is Nico from Lessandra, reporting. Nagdudulot ng delays, disruptions, and uncertainty sa construction industry ang COVID-19. Ang travel restriction, quarantines, and social distancing ay nakaka-disrupt supply chain, contractor workforces, at sa availability ng government personnel for site inspection that can be result for delays. Since ang construction industry is nakarely heavily sa manpower at materials, so meaning, ang pagsasara ng establishments or stay-at-home orders ng mga workers ay dahilan din sa pag-slow down at suspension ng project developments. And this is Mike from Lessandra, Calamba, reporting. Limited loan amount approval from banks. Magiging limited ang loan approval ng mga bangko during COVID-19 dahil sa mas maraming housing loan applications but limited cash flows. Businesses and consumers need banks, and banks also need their business and consumers to make profits. Pero dahil sa close ang mga business establishments at stay-at-home ang order sa mga tao, apektado din ang cash flows ng mga bangko. Banks will tighten lending standards and they will restrict who they will lend money to dahil sa reduced capacity ng clients to pay during the outbreak. Pero despite sa mga impacts na to, market will correct itself and real estate could finish strong.
Sa Pilipinas, the battle against COVID-19 has yet to be won habang patuloy ang enhanced community quarantine sa Metro Manila at ibang parte ng bansa. Nagkakaroon ng impact ang COVID-19 pandemic sa real estate industry, pero ayon sa Lobion Realty Group or LRG, isa sa mga fastest rising real estate companies sa Pilipinas, ang real estate industry ay makaka-recover in due time. With the united efforts of the government, businesses at ng mga tao to fight against the pandemic, COVID-19 will soon be a nightmare of the past. This is Eliza from Lessandra P. reporting. Lessandra is now offering extended down payment terms. 20% down payment is now payable in 22 months for starter at Angat series. Akalain mo yun, pwede pala na mataas ang down payment mo pero mababa ang monthly, diba? At take note, ang down payment mo ay interest free pa, kaya mas malaki ang masasave mo. Mas mataas na down payment equals mas mababang loanable amount and mas mababang monthly amortization. At kapag mababa ang monthly amortization natin, mas mababa na rin ang required gross monthly income. Kaya, mas madami ng client natin ang qualified ngayon dito sa Lessandra. Opportunity number 2. So you have plenty of options. Lamuni saw an increase in the number of new listings recently. Ito ay dahil sa minamaximize na ng mga brokers ang mga online platforms para ma-promote ang product nila kahit naka-lockdown. So this means marami na ang property choices ng buyers depende sa needs and wants nila at depende na rin sa reason ng purchase. So for future homeowners, mas marami ng house and lot ang mahahanap nila na pasok sa kanila budget range. So for investor naman, mas marami na ang chances nila na makahanap ng magandang property which is located sa isang in-demand central business district. Kaya, take advantage of online real estate marketplaces such as Lamuni para ma-explore ang abundant property market. Pwede mong gamitin ang filter option para ma-narrow down ang search mo. At pwede mo rin i-bookmark ang mga nakikita mong properties na worth investing in para mas madali ang decision making. During a crisis, people need to relocate their finances. Sa panahon ngayon, ina-allocate ng mga tao ang kanilang mga pera pambili ng kanilang mga goods or grocery goods para sa lockdown, pambayad sa utility bills and other medical care in case magkameron sila ng mga sakit. This also means one thing. Yung mga taong ginagastos lang nila yung pera nila for fun or yung mga pang party lang, ngayon ay nakakadagdag na para sa mga savings nila. So ngayon, yung mga buyers na yun, na-explore na nila yung real estate options. Sila yung mga taong lumalapit sa brokers and real estate agents para magtanong na ng mga property options. They start negotiating a better position in terms of pricing bago pa makuha ng ibang tao yung mga properties na gustong-gusto nila. This is true. Sellers are likely to become more flexible in terms of pricing and or in payment terms during this time, especially sa mga projects na pre-selling and sa mga secondary projects. With plenty of options in the market and better pricing at your side, you can better reflex diversification. Remember, you don't want to pull all your eggs in one basket. Hindi ka dapat nag-i-invest sa isang market lang. To minimize risk, mas maganda mag-include ka ng different real estate sa portfolio mo. Pwede ka mag-explore ng commercial or industrial properties, pwede naman mag-diversify ka based sa locations, or pwede mo rin tingnan ang property market performance ng ibang cities and key regions para makahanap ka ng mas maraming opportunities. Number 5, you can maximize your agent's expertise. Nagsisimula ang takot sa uncertainties brought on by this crisis
pero hindi ka nag-iisa during this time. May mga brokers na andyan para tulungan ka, hindi lang sa pagbibigay ng best deals in the market, kundi para mag-offer ng advice when it comes to property investments. Pwede kang makakilala ng mga broker na nagkakaroon ng direct or first-hand experience of catering to investors na bumili ng property during times of crisis. Itong mga real estate professionals na ito ang makakatulong sa iyo to be prudent and confident sa iyong investments. As COVID-19 continues to rage on, smart investors who understand the risk and rewards look at their options with care and caution. Sa mga panahon na ito, mas magandang maging wise sa pagtackle ng investments.